Ing inini. Sabi ka, I just wanted to tell everyone that aran akong nawangbo ng isbalay mo. Wala ko ligo-ligo. Ing inini. Part 2 nga niya sa to ang mag-ikot-ikot tayo ng balay because this is really relevant nowadays kasi marami tayong ngayon mga virus na maglagandagan sa interviewin natin tong lang limpyo din nga ni sa kuan ko sa tuplokon akong ilang kay may gawas ang ikog sa ukok. Hindi ko pa napuntahan itong kitchen namin. Hasta nga nga na day, musta mong panghugas, sa trabaho. Siyempre ang imong gikuan day, isa man nga isda, nga nung may kaging kumang isda. Bugan. Naipit sa bugan yung isda mo, may kaging. Hindi may kagawas nga ni sabay. Therefore, we're having home quarantine, magluto may isda. Unsa man nga pagkaluto nga niyang isda ni mo day? Kuani ka ng sinugba. Usog ba ka ng isda? Subagon ko niron. Kuning Isda. Sa buhay ng isda. sabuan ko ni. Tuwa kay itsura mga isda ginoo ko. Gitugnaw pag ayong home quarantine sa refrigerator. Ano siya pagkaluto na ng gulay ni mo day? Kuani. How will you, paano mo maluto yan? Kasi mag-Tagalog tayo kaya hindi makaintindi yung iba. Paano ang pagkaluto niyan? Sabawing. Sabawin mo yan? Anong isasagol mo sa sa sabaw mo? Mga lamas na ibubutang mo dyan? Sagulan ko ng kamatis at saka sibuyas. Ganito ang sabi niya, yung sasagulan sa Tagalog yan, ano yan, haluan niya ng kamatis at saka bombay. Iyon ang Kamatis. sa kamatis bombay, hiwa-hiwain mo yan. Yan ang ilagay mo sa sabaw. Kasi magkulo-kulo yung sabaw, magkulo-kulo. Sa amin magbukal-bukal yan. Magganon ang kuanong tubig, magganon-ganon. Hanggang sa maluto yan at meron na kaming sudan mamaya, yung may ulam na kami pang gabi. Kaya ito ang namin kitchen, napakalimpyo na kitchen. Dapat talaga limpyo ang kitchen. Dahil dyan magtaak-taak dyan yung mga ilaga at saka mga uhipan. Makakadaot yan. Kakadaot yan. Wala bang nagpuyo dyan ng mga baka nagbalay yung mga ilaga dyan? Andito. Wala kang nakitaan dyan. May isa. May isa kang nakitaan? Ginoo ko nga nagluto ka nga nga naman de ilaga nga Andito kami nag-ikot-ikot kami sa balay. Ito ang part 2 ng amon. Sala yung iba, yung ito kitchen namin. Magluto dun si mama ng ng sinabaw na isda. Oo. Sinabaw na bugan. Bulgan. Anong klaseng isda yan? Bugan? Bulgan. Bulgan? No, ko aslong kaya na gikan sa bugan. Ini. Ako ni mo ang kuan gamay nga kitchen. Kaduha na mo kato dirty kitchen pero dito hugaw. Hindi yun madumi dirty kitchen. Ito ang clean kitchen. Makikitaan nyo, nag-hoarding kami ng tinapa, marami kaming binili ng tinapa, nagalit sa amin. Siyempre, nagbili kami ng bolto-bolto din ng pagkain namin, baka mahotdan kami. Marami kaming binili. Ito ang kitchen namin, makikitaan nyo. Kaya itur ko kayo, ipaila-ila ko ngayon sa aming yung mga nandito sa bakit parang nag-iba ang boses ko? Parang batibot. Ipaila-ila ko kayo, ito ang aming rice cooker. Ito plok mo yan dyan, mag-u-open yan. Gagawas ang kanon dyan. Dyan kami magyayabo ng bugas. Therefore marami ang mga
Nagtanong sa akin, Mr. President, anong kumusta ang buhay mo sa Davao? This is my life. This is my life. Without a giving damn, I tell you. Paila-ilo ko kayo. Ito yung mga pambutang ng mama ko. Tsaka meron kami ito, ang thermos. Diyan namin ginayabo yung namin. Yung ininit tubig, yung magpabukal-bukal kami ng init tubig. Diyan, di ginayabo naman diyan in Tagalog. Yan namin diyan. Basta butang diyan. Ilagay. Ito naman ang mga wine. Iing-inin yung mga wine. Paghurot na yung alcohol, mag-wine na kami. I-open ko na yung rep. Ito ang rep namin na puno ng ito. Yung mga lugar na kasi pag Pilipino, mag-agto yan ng laing lugar, mapunta kami ng ibang lugar, magkulikta kami ng ito. Yung kitchen, yung papilit magnet. Yung papilit magnet ng rep. Yung rep, ito ang sulod ng rep. May ice cream kami dito, may hotdog, at saka siyempre ice. At saka dito sa ilalim, ito ang rep namin, may cake pa dito. Dito namin isusulod ang mga pagkaon. Yan, puno-puno, yan, idyan. Yan ang sulod ng aming rep. Sarado ko na, baka dako ang mabayaran. Ito ang aming parto ng aking yung pag-ikot-ikot ko sa balay, nakitaan ko pakanindot pala ng aming yung aming kitchen. Thank you very much. Lipay mo. May kayong pwedeng gawin yung aside sa tuplok-tuplok lang kayo ng cellphone. Pwede kayo magluto-luto, maglibot-libot, magbilang mong amigas nga galakaw, o kabon ninyong tiles basig na iuhipan.